Ano mo yung itim ko? Dala. Sino ba naghawak ng nakaraan mo? Ayun? Yung lalaki sinampa ko lang yata. Ay, ikaw na ba? Ikaw na. Yun na, magandang umaga po. Nilipay farm si madam ko. Let's go, Pugi. Ikaw sumampa ata para ano? Kagandang pusa. Ay, bakit? Nangingiram ka. Nagalit si ano. Kaya po, up. Buming. Up. Kaya na nga mo. Nahiya siya. Hindi pa marunong sumpa. Ito, come. Ali. Ano pa, bebe? Pwede mo. Kunin niyo mo naman. Mamamarang sa titi niya. Oh, wow. Ma'am, ilapit niya nga sa akin. Ay, tatanggalin lang po ako doon sa titi niya. Pahawak lang po. Bigunting kayo, ma'am. May nakaharang. Pero pati ko naman. Nahihirapan siyang umihi. Marunong na siya. Ayan ka. Matalas po ito. Ang pahawak ulit. Matigas na yung balayibo dun sa titi niya. Kasi kahapon nalibutan ng ano eh. Ayan nyo lang ma'am. Marunong na siya. Dito. Ito, walang butas dyan, boy. Walang butas dyan. Dyan. Dito. Yan. Dito tuturuan nga kita eh. Dito, boy. Yan. Yakap. First rule. Embrace. Yakap. Yan. Yakap mo dito ha. Hawak mo dito isang panyo ba. Come. Kena. Ali. Kena. Kanina marunong ka na. Come, baby. Come here. Dito. Yung sampa. Tama yung ko, boss. Mali. Hindoy. Here. Ayan. That's right. Tama yung ko, boss. Tama. That's good. Tama yung English ko. Yun, makadyot na. Talunong na siya, naturuan na. Okay, boy. Binata ka na, boy. Galing na. Bayuin mo pa. Yan, certified makadyot na tong pogi na to. Matatakan na kita, babasbasan na kita. Isa ka ng certified makadyot. Tingnan na, pumuputok ng vulkan. I load. Okay? Alright. Bulkan mo yan. Ha? Bulkan mo yan. Bulkan mo yun. Baba ka na sir eh. Baba na. Ayaw bumaba. Kung ibaba mo nga doon sa kabila. Fire. Get down. Oh, tama. Tibay may English ko po. Diyan pala pinulot yun sa kalyo. Ito. Yun. Pumasok na, ha? Come here. Yun, lock and load mga kaibigan. Walang halong mahika. Pure talent lang. Okay? Alright. Pakita mo naman yung mukha niya. Ang ganda. Yan ang mali po yung lalaki. Magandang umaga po sa lahat. It's Sunday morning. You know? Unod na kayo sa ng release namin. No? Sawa na tayo ng prank board. Karina, ano? Bakit yan? Dala ko ng jacket. Init. Hindi ko na ako. Init pa. Ang hat ko bon.
siya, oh. Baka mo siya rin doon, upo ka dyan. Hindi. Parang di mainit dito ka nga, oh. Hindi mo ako dyan, eh. Hindi sila mainitan. Dyan. Yeah. May pusikat. Ang cute naman na pusi natin. Ang cute naman na pusi natin. Kulay green ang kanyang mata. Ang pusi natin ay maganda. Ay, purol, sayang. Purol, sayang. Kasama niyo yung mata niyo. Ano yung goal andun eh? Ha? Yung person. Or yung gunting. Grabing init pa rin ba? Yun o, isang mapagpalang umaga po muli sa inyo ng mga kaaso. You know, for the service po namin for this morning, for this day. Yun o, ang galing ni Bon, no? Pogi ni Bon, no? Nakarecord yan. Oo, right. You know, sa mga nagtatanong kung bakit, araw-araw daw kaming kumikilos, gumagawa. Dahil wala kaming di off. Yun lang ang sagot dyan. Grind lang ng grind. Hanggat malakas tayo mga kaaso, mga kaibigan. Para sa kinabukasan ng ating mga alagang aso. Yan, hanggang mapatayan natin sila ng kanilang dream kennel. Doon na tayo hihinto. Pag nabili ko na yung mga dream dog, dream kennel, syempre dream mansion. Alright. Magandang umaga po sa lahat. Maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood ng aking Facebook reels. See ya!